Okay. Today, mag-drawing kami ni Aren ng face. How to draw face. Okay? Okay, ready ka na. Gawa muna tayo ng circle. Ayan o. Paano gumawa ng circle? Gawa ka ng dot sa taas. Nag-dot ka na. Dot sa taas. Dot sa baba. Dot really big. Ganyan. Dot sa baba. Dot sa gilid. Dot sa gilid. Tapos, gawa ka ng dot sa gitna. Kita dapat dito. Tapos, dot din dito. Parang clock. Gawa tayo ng clock. Tapos, ngayon, pagdugtungin natin. Tingnan mo, ganito o. Ganon. Parang ganon. Dugtungin mo, paano gumawa ng circle. Perfect circle. Ganon. Dito mo. Dito, kasi mali yung dot mo, dito lang dot mo. Yan? Huwag mo ito mga dot-dot na pangit. Hanggang mo na yung dot-dot na pangit. Ito parang cake. Dapat perfect. Pwede rin yung gusto mo, idiretso mo na circle. Pwede rin na diretso mo ng ganun, oh. Gusto mo, diretso ng ganun. Kaya mo mang diretsong circle? Hindi. Diretsong circle. Try mo nga. Okay. Ba't ganito pa oblong? So, patay na. Ito gamitin pati ni Tita Grace. Okay. Okay na yan. So, okay. Kailangan ganito na circle. Ganito, circle. waste yung papers ko. Okay lang yun, marami na papers. Magawa ka ulit bago. Circle. Yung ganito, oh. Malaki. Oh, so. Tapos. So, ganon. So, paano pag gagawa tayo ng face? Gagawin natin, hatiin natin yung face natin. Ganon, oh. Hati gitna. Gawa ka ng line sa gitna. Okay, line sa gitna. There's next na ganyan. Tapos, next na gitna din. Gitna. Ganon. Okay? Tapos mag-line tayo sa gitna. Parang hatiin natin. Parang melos. Okay, sa baba. Tapos sa gilid. Sa gilid. So ngayon, hanapin natin yung ilong. Dito yung wait lang. Maglagay pa tayo ng gitna dito. Hanapin gitna. Dito. Okay. So ngayon, dito natin yung ilong. Itong nose natin. Ito yung nose natin, ha? Tapos, so ito, gawa pati ng line dito. Isa pang line. Dito. So ito yung gawin natin Eyes to nose. ito yung kilay natin. Ito yung kilay natin. Gawin natin kilay to, kilay. Lagyan mo ito natin mark, kunting mark yung kilay natin. Pero wag mo nagbuo yung kilay. Dito, ganun. Ganun. Sa kabila din. Pero maliit lang na kilay. Ako, ito yung kilay natin na maliit muna. So, ito ilong. So, maglagay tayo ng mata. Dito. Ganon. Ganon. Dito mo sa kabila. Pwede yan dyan. Tapos, sa kabila din. Sige. Okay. Yung nose natin nandito, di ba? Ito yung bibig natin. Bibig. What? Tapos bibig. Ay, pangit. Parang babae. Ang laki ng bibig. Siya lang malaki bibig mo. Ayaw mo. Wag ganun. Ang laki ng bibig. Tapos ito, tingnan mo. Parang dimot. Tapos ito yung ilong. Ito yung ilong mo. Sakanta. Ito yung ilong. Okay, drink ka agoy. Very good. So ngayon, buuhin na natin yung kilay, yung mata, yung eyes. Lagyan natin ng hindi yan eyes. Kilay yan, kilay. Yan na, pwede na yan. Pwede na yan. Tapos itong mata natin, okay. Kapalan ko kilay, ha. Kapalan ko kilay. Yan. Tapos yung mata, lagyan natin ng ano sa gitna. Yung mata, ganyan to, bilog. Dalawa, bilog sa gitna. Lagyan mo lang wala. Okay, Parang very dito. good. Tapos ito rin natin. Lagyan mo pa naman.
Tapos lips. Lips. Ito na lagyan. Lips. Okay? Tapos lagyan natin ng air. Dito ang air, oh. Anong ear? Air. Yan. Ear? Ears. Tapos hair. Anong gusto mo, boy? O, konting hair lang dito pag boy. Ganang buhok lang. Okay? O. Very good. Itinin mo. Ganun, o. Shade. So, ngayon, Where's the speck? ngayon, lagyan na natin ng pen. So, sundan natin yung lines ng pen. Tapos mamaya kasi burahin natin yung pencil. So, ngayon, unahin natin yung eyes. Tingnan mo si Tito. Yung eyes, ganito yung eyes. Tingnan mo po. Yan. Okay. Tapos, lagyan mo ng maliit na circle. Sige, ganito rin ako. Tingnan mo. Tingnan mo eyes ni Tito. Sa loob ng eyes. Tingnan mo maliit na circle. Ganun yung eyes. Tapos, yung kilay, isi-shade natin. Tapos yung eyes, lagyan natin ng kulay yung eyes. Okay, tingnan mo. May face na. Sino to? Si ikaw to? O si Kuya Andre? Tapos yung nose, ganito yung nose. Lagyan natin ng konting butas. Butas. O, tingnan mo yung butas. Ayan. Tapos isang Uy. butas. Tapos lagyan pa isang butas. yung butas ah. This is okay. Okay, very good. Tapos yung lips, ano na yung lips? Ano ko na eh? Ay, naunahan mo ako ah. Tapos lips. Tapos yung ears. Ears. Tapos yung shape ng face, yung circle. Ano, no? Circle face. Doon lang natin yung pencil, line ng pencil. Tapos yung hairs, sunod hairs. Okay, hair. Hairs ba? Hairs. Hairs na yan. Tapos yung tainga, lagyan natin yung ganun-ganun sa loob. Ganun po. Okay na. Tapos yung neck, lagyan natin ng neck. Neck. Very good. Turuan kita mga paano maglagay pag mag-drawing ng hair sa loob. Okay. Ito, kapalan mo pa to. Kapalan mo pa kilay ito. Ito, oh, ito. Magdugtungan mo to. What? Dugtungan mo tulad sa kabila. Ay, hindi. Bear circle. Buta. Hindi yan circle. Ganyan lang yan. Oh. Nakabuta. Tapos yung tainga, tingnan mo yung tainga. Ganito pa mag-drawing ng tainga, oh. Tapos ito, sundan mo ha. Ay, Ganito yung tainga, oh. Yung sa loob ng tainga, ganun, oh. Ganun. Tapos ganun. sa akin, sir, 6 na. Oh, number 6, pwede sa 6. Okay? Ganyan mo, 6. Okay? Number 6. Ganyan, pwede yan. Kabila din. Same. Tapos, gawa tayo ng neck. Lapis muna ng neck. Oh. Neck. Ito, lapis. Kaya ako na maglagay ng neck. Sundan mo lang. Okay. Ngayon, burahin na natin. Burahin mo. How creepy. Sige. Burahin. That's so creepy. Ngayon, burahin mo. Oh, burahin mo yung burahin mo. Para matanggal yung mga squares. Sana. Ang ganito. Oh, tingnan mo. Ako magbura ha. Meron akong maraming eraser, tas meron ako. Tingnan mo, Andre. Tingnan ka dito. Tingnan mo. Hindi Oh. ako Andre. Ay, Aren. Tingnan mo, Aren, drawing mo. Oh. Tingnan ito pag drawing Pwede mo. mo kumuha ng origami dyan. Burahin natin yung mga squares ng slides. Piece of art. Okay? Yan yung drawing mo. Ew. Wow!
Wow! Very good. Kay Tito. My first Tito. Drawing first. Ito kay Tito. Oh. Ikaw yan. Oh, ibigay mo yun kay Mami ha. Ngayon, ibuburahin ko yung mga pencils. pangit sa atin. Uy, gwapo ah. Oh, tingnan mo. Oo, hindi ka na. Okay. Oh, Gwapo yung ilan. Akin ang pencil. wait lang. Asupurin ko muna. Okay. Si Kuya Jairo, tinuruan ko maganito eh. Okay? I-video natin yung drawing natin. Okay, ito yung drawing namin. Ito yung drawing ni Aren. Ito yung drawing ni Tito. Very good. Anong masasabi mo, Aren, sa first drawing mo? Amazing? Pakita mo sa kanya yung drawing mo sa This video. is my drawing Face? place. Marunong ka mag-drawing na? Tingnan na. Hindi ko kaya. Kaya mo yan. Oh, cute-cute oh. Parang ito. Parang kaya ko lang Okay. yung eyes. Oh, kaya mo na mag-drawing ha. Alam mo na yung technique ha. Oh. Drawing ni Tito. Drawing ni Kuya Aren. Bye-bye. Bye!